Hello po, good morning. Today po is gagawa po ako ng herbal medicine. Hindi po siya herbal medicine. May herbal medicine actually. Pero alam po nating lahat ng oregano is for is maganda po siya para sa inuubo or nilalagnat, ganun. Kaya nga po siya ngayon gagawa po ako dito. Kasi po medyo hinuubo-ubo ako, guys. Kaya need ko po atang uminom ng oregano. Dahil napakaraming po namin oregano at walang umiinom, ako na lang po yung inom, guys. Ayan, kailangan po natin siyang hugasan muna. Binabad ko na po siya actually. Ayan. Malawak na siya. Tapos babaldan ko po siya ng mainit na tubig. Ayan, hot water po. Isang hugas pa. Medyo inuubo kasi ako, guys. Ewan ko kung bakit. Kaya kailangan ko siyang gamutin. Ayan, guys. Ayan, dahil ako naman po yung iinom. Walang iba kundi ako. At wala akong pangpiga. Ako na po mismo yung gagawa ng ano. Ayan siya, guys. Higiin ko siya. Maganda po ito for babies. Maganda po siya. Pag may babies po kayo, at inuubo-ubo, ito po yun, guys. Bigyan nyo lang po, tapos kunin nyo yung katas niya. Pero alam ko po, alam nyo na po kung paano ito, guys. Di po ba? Oregano, napaka-popular pong gamot sa mga herbs. Ayan siya, guys. Ayan, kaya lumabas na po yung katas niya. At sabi ko nga po, ako yung pong iinom. Pinagapiga ko na lang po siya, guys. Ayan. Mapait siya actually. Sobrang pait po niya. Pait, napakala. Ayan. Pero okay lang, guys. Pag ano naman po, kapag gusto nyo naman, pasensya na kayo, talagang tiniga ko na sa kamay ko. Ayan. Kung gusto nyo naman po, may honey po kami dito. Lalagyan ko siya ng konting honey para hindi po siya masyado mapakla. Pwede po yun, guys. Lagyan niyo po siya. Ayan. Isang ganyan. Saka niyo po inumin. Actually po, nung una, medyo hindi ko carry yung lasa. Pero nung nasanay na po ako, okay na po siya. Okay na po siya. Nasanay na ako. Okay na yung lasa niya para sa akin. Nabisa ko ito, guys, para sa mga may ubo. Sa may mga cough or mild cough, like that. Kapag kaya naman pong gamitin ng ganito, herbal, mag-herbal na lang po kayo, guys. Yan, mura na, free pa. Pag marami kayong oregano. Ayan. At kailangan ko na siyang inumin. Lagay ko po siya. Diyan. Ayan siya, guys. Siya inumin. Okay na po. Ang pakla po talaga siya. Mapait. Pero carry nyo po kapag gusto nyo po talaga. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.